Oye, bye, oye. Ito ba magsuot? Hindi ko alam, hindi naman nagsusot, bye. Yan. Okay. Ganda lang, okay. Oye, bye, oye. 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 Ang sorry sa pamilya mo. Oh no! Tawarin niyo ako. Trabaho lang ito. Sa labas ko naman binutok eh. Okay, dito ako. Tawarin niyo ako. Oh yeah! Oh yeah! Aray ko! Bibig naman. Aray ko! Ano ba? Ah! Ay! Ayan. Malapit na eh. Halo na ako, I conceive. Sige. Diyan po nagtatapos ang kalokohan ni 3D. Siya po talaga may idea nito lahat. Oh, si 3D talaga. Ang gusto talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.